Produkto naman po ng mga magsasakang Pangasinense, bida po sa paglulunsad ng kauna-unahang carp tindahan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Okay, yes. Formal nang inilunsad ang kauna-unahang Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP tindahan sa buong bansa sa Barangay Bantog, Asingan, Pangasinan sa pangunguna ng Department of Trade and Industry. Ito ay magsisilbing pamilihang nagtatampok ng mga produktong mula sa CARP-assisted na mga magsasaka at kooperatiba na layong palakasin ang access nila sa merkado at suportahan ang kabuhayan ng mga agrarian reform beneficiaries. Humigit kumulang 70 organisasyon at kooperatiba ng mga magsasaka mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan at mga karatig lalawigan ang lumahok sa programa kung saan direktang ibinebenta at kinukuha mula sa kanila ang mga produktong agrikultural at processed goods. Ayon kay DTI Ilocos Regional Director Merly Membrere, ang pagbili ng mga produktong tampok sa CARP tindahan ay nagiging direktang suporta sa kabuhayan ng mga benepisyaryong magsasaka at kooperatiba habang pinalalakas ang ugnayan ng mga producer at mamimili. Minsan kasi natatakot tayong pumunta sa mga ganito, akala natin kasi mahal ang mga prices nila, which is hindi, kasi nga ito natutulungan natin direkta yung ating mga farmers, mga MSMEs, kasi yung ating mga CARP personnel direkta yung pagkuha niya, direkta talaga yung pagtulong natin sa ating mga MSMEs. Naging host cooperative sa paglulunsad ang Bantog Samahang Nayon Multipurpose Cooperative sa Asingan na kilala sa paggawa ng mga produktong mula sa kalabaw tulad ng longganisa, siomai at yogurt. Ayon kay DTI Assistant Regional Director at Pangasinan Director Natalia B. Dalaten, napili ang Bantog Samahang Nayon MPC bilang host dahil sa lokasyon at aktibo nitong produksyon. The location itself is napakaganda along the National Highway, tapos intersection, no? Pangalawa, tested naman itong si Bantog Samahang Nayon MPC sa capability on how to run a business. Ibinahagi rin ng ilang magsasaka tulad ni Aling Josefina Castro na higit 2 dekada ng kasapi ng Bantog Samahang Nayon na malaking tulong ang programa sa pagbibigay ng mas tiyak na pamilihan para sa kanilang ani at produkto. Magandang tulong sa amin to, sir, kasi dito na kami magbibinta lahat ng mga namin. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Asingan Mayor Carlos Lopez Jr. sa matagumpay na paglulunsad ng CARP tindahan at hinikayat ang patuloy na koordinasyon ng mga ahensya at kooperatiba upang mapanatili ang operasyon nito. Isang malaking pribilehiyo po ito, isang malaking karangalan na kung saan kami po yung kauna-unahang napili na pagdausan po ng kanilang programa, na kung saan isa rin po ito sa aming inihintay na magkaroon po kami ng market, yung marketing po ng aming produkto. Yan po naman lahat sa negosyo. Kailangan po ng maayos na market para maging maunlad po yung ating mga negosyo. Sa ngayon ay pinag-aaralan ng DTI at iba pang ahensya ang mga pamamaraan para sa tuloy-tuloy na operasyon ng CARP tindahan at ang pagpapalawag nito sa iba pang lugar, kabilang na ang paglulunsad nito sa Alaminos City sa darating na Marso. Kasama mo sa IFM News Tagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.